Pulis na pauwi galing duty patay nang sumalpok sa SUV sa Ilocos Sur. Insidente na huli cam. Tutukan sa report. Masdan ang puting SUV na ito na nag-slow down patungo sa kabilang lane sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Kabalangan, Bantay, Ilocos Sur. Maya-maya pa, isang motorsiklo ang sumalpok sa SUV. Nasawi ang rider na kinilalang si Patrolman Shandrex Lopez, 27 anyos, na naka-assign sa Regional Intelligence Unit. Nag-execute, nag-flasher po yun. Pero tinitignan natin doon, dapat sana yung pagpasok natin, halimbawa pagka sa opposite lane, dapat i-clear natin maigi both sides para maiwasan yung aksidente. Matinding sugat sa ulo at dibdib ang tinamo ng biktima. Napauwi na raw sana mula sa kanyang duty bilang bahagi ng augmentation force sa ginanap na 2022 Batang Pinoy National Championships sa Ilocos Sur. Kaso lang, pinapara din tong si motorcycle na isang guard tsaka yung isang naka-duty police din. Pero hindi talaga tumigil. Sobrang bilis talaga nila at nagmamakaawa kami talaga na sana i-ano lang kasi wala naman may kagustuhan ang nangyari. Labis ang hinagpis ng pamilya ng biktima. Desidido raw silang magsampa ng kaso laban sa driver ng SUV. Siyempre, masama ang loob ko. Ba't nangyari sa anak ko? Hindi mo maiwasan na magalit, magano. Dahil anak ko yan. Sana bigyan siya ng hustisya na. Nakatakdang iuwi ang labi ni Lopez sa Nagilian, Isabela. Kasama si George Benson, Ivy Hernando, One North Central Luzon.